Sumatin po ang biyaya, awa, habag, katotohanan, pagpapala, kapayapaan mula kay YAHWH. Isang magandang araw po muli sa bawat isa. Ika-39 na serye po tayo ng Daya ni Satanas. Ang ating pong paksa, Pasalamatan. Hindi po kaila sa bawat isa sa atin na napakaraming aral hinggil sa pasalamatan. Iba-ibang sekta, merong pasalamatan ng kalahatian taon, merong pasalamatan ng isang taon, at kung ano-ano pa. Liwanagin nga po natin ang mga nabanggit na pasalamatan. Pasalamatan ng mga reliyon. Meron po bang pasasalamat sa kasulatan? Yan po ang ating pag-aaralan. Ito po. 18:8 hanggang 11 ng gawa. At si Crispo na ang pinuno sa sinagoga ay nanampalataya sa Panginoon pati ng buong sangbayan niya at marami sa mga taga-Korinto na sa pakikinig ay nagsisampalataya at pawang nangabautismuhan. At sinabi ng Panginoon kay Pablo ng gabi sa pangitain, huwag kang matakot kundi magsalita ka at huwag kang tumahimik sapagkat ako'y sumasayo at sino may hindi ka madadalohong upang saktan ka sapagkat makapal ang mga tao ko sa bayang ito. At siya'y tumandoong 1 taon at 6 na buwan na itinuturo sa kanila ang salita ng Diyos. Ito po ang pansinin po ninyo 1 taon at 6 na buwan na itinuturo sa kanila ang salita ng Diyos. Gawa 28:30. At tumahan si Pablo na 2 taong ganap sa kanyang tahanang inuupahan at tinatanggap ang lahat ng sa kanya'y nagsisipagsadya na ipinangangaral ang kaharian ng Diyos at itinuturo ang mga bagay na ukol sa Panginoong Kristo ng buong katabangan, wala sino mang nagbabawal sa kanya. Kanina, 1.5 taon. Ito po naman, 2 taong ganap sa kanyang tahanang inuupahan. Ayan po. 1.5, 2 taon. Gawa 20:31. Kaya nga kayo mga puyat at alalahaning sa loob ng 3 taon ay hindi ako naglikat sa gabi at araw ng paalala sa bawat isa na may pagluha. At ngayon pinagtatagbilan ko kayo sa Diyos at sa salita ng kanyang biyaya na makapagpapatibay at makapagbibigay sa inyo ng mana sa kasamaan ng lahat na mga pinapaging banal. 33. Hindi ko inimbot ang pilak, ninuman, o ang ginto, o ang pananamit. Kita niyo po niyan. Una, 1.5, ikalawa, 2 taon. Dito ay 3 taon. Ang tanong po natin dito, meron po bang hiningi si Pablo na pasalamatan? Lalo na pera. Kasi sinasabi niya doon sa 33, hindi ko inimbot ang pilak, ninuman, o ang ginto, o ang pananamit. Yeah. Pagka itutuloy niyo pa yung basa, nalalaman din ninyo na ang mga kamay na ito ay nagngaglingkod sa mga kinakailangan ko at sa aking mga kasamahan. Nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagala ay dapat kayong magsipagsaklolo sa mahihina at alalahanin ng mga salita ng Panginoon. YAHWH na siya rin ang may sabi, lalo pang mapapalad ang magbigay kaysa tumatanggap. Ibig sabihin lamang po, wala yung taunang pasasalamat o haing pasasalamat. Unang Pedro 5:2. Pangalagaan ninyo ang kawan ng Diyos na nasa inyo na nagsigamit kayo ng pagpupuno na hindi sa pilitan, kundi may kasayahan na ayon sa kalooban ng Diyos, ni hindi dahil sa mahalay na kapakinabangan, kundi sa handang pag-iisip, ni hindi din naman nagaya na kayo may pagkapanginoon sa pinangangasiwang ipinagtatagubilin sa inyo, kundi kayo maging mga uliran ng kawan. So kanina pa po, wala po tayong nabasa na taunang handog na haing pasasalamat. Kalahati ang taon na haing pasasalamat. Ano po? Wala. So, ano po itong mga aral ng mga samahan o iglesia? Sabi dito sa Lucas 6:23, mga gagala kayo sa araw na iyon at magsisulukso kayo sa kagalakan sapagkat narito ang ganti sa inyo'y malaki sa langit.
sapagkat gayon din ang paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga propeta. Datapwat sa aba ninyong mayayaman. Ayun. So lahat ng reliyon, mayayaman na uyan. Bakit? Dahil po doon sa kanilang pasalamatan na wala pala naman sa kasulatan. Datapat sa aba ninyong mayayaman sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan, sa aba ninyong mga busog ngayon sapagkat kayo mga gugutom, sa aba ninyong nagsisitawa ngayon sapagkat kayo magsisitagoy at magsisitangis, sa aba ninyo pagka ang lahat ng mga tao ay mangagsasalita o mangagsalita ng magaling tungkol sa inyo sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga bulaang propeta. Ganun din po pala naman ang ginagawa nung mga tao na yun, nung unang siglo, na kung paanong ginagawa nila doon sa mga bulaang propeta. Nagsasalita sila ng magagaling tungkol doon po sa mga bulaang propeta. Bulaang propeta na nagsasalita pa ng magagaling. Ano po? Ano po ba yung pasalamatan o pagpapasalamat na nakasulat sa kasulatan? Pilipos 1:3. Ako'y nagpapasalamat sa aking Diyos sa tuwing kayo aking naalala, na parating sa bawat daing ko ay masayang nananaing ako na patungkol sa inyong lahat. Dahil sa inyong pakikisama sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo mula ng unang araw hanggang ngayon. So yung palang pagpapasalamat, ito po pala ay daing o prayer. Hindi po pera. Hindi yung mag-iipon ka sa loob ng isang taon or kalating taon, iipon ka at pagkatapos ang magwi-withdraw naman nito ay yung mga founder o yung mga mangaral. Mali po pala. So yung pagpapasalamat sa kasulatan ay prayer. Ano? So maling-mali ang mga reliyon. Unang Tesalonica 1:1, si Pablo at si Silvano at si Timoteo sa iglesia ng mga taga-Tesalonica o assembly, sa Diyos Ama at sa Panginoong YAHWH, sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan. Nangagpapasalamat kaming lagi sa Diyos dahil sa inyong lahat na aming binabanggit kayo sa aming mga panalangin. 3. Na aming inaalalang walang patid sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong gawa sa pananampalataya at pagpapagal sa pag-ibig at pagtitiis sa pag-asa sa ating Panginoong YAHWH. Dito po nalantad po natin yung daya ni Satanas na yung po palang pasalamatan na taonang handog na haing pasalamat, gugol na pasasalamat, lahat po lang yan inimbento noong mga mangaral. Yan po ay lahat pera. Ibig sabihin lang, daya po pala ni Satanas. Kung kayo po ay isa sa mga nadaya dito sa pasalamatang ito, yan po ay isa lamang sa mga scheme o daya ni Satanas. Kayo po ba ay patuloy na padadaya kay Satanas? Muli po, maraming pong salamat sa atin pong sa mga nakisama o nakiisa sa pagtalakay dito po sa bidyong Pasasalamat. At kung lolobin po ni YAHWH, muli po maglalantad pa po tayo ng napakaraming daya ni Satanas na siyang ginagawa ngayon ng napakaraming reliyon, iba't ibang iglesia, iba't ibang pananampalataya tungkol po dyan sa daya ni Satanas. Muli po, isang magandang araw, sumatin po ang biyaya, kapayapaan, pagpapala mula kay YAHWH, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang inyong kapatid, si Brad Emmanuel Umali.